So guys, nandito na tayo dun sa bilihan ng mga tulos sa may Domino's. Yan, so samahan nyo ako, bibili na tayo. So kukuha muna tayo ng ticket ng sasakyan kasi baka may dumating na pulis, matikitan tayo. So $1 lang naman kaysa matikitan ka more than $20, kumuha ka na lang ticket ng $1 para safe. Kumuha tayo ng ticket. Titingnan natin kung gumagana. Last time kasi hindi siya gumagana Tingnan natin. Okay, then print. Ayan guys, nakakuha na tayo ng ticket. So ano lang siya. Ayan, ticket natin sa ating parking. Pang ano lang, expiration 2/19. Ang oras na, mga 1 something pa lang. Ayan guys, may expiration. Ilalagay natin siya. So guys, ilalagay natin siya sa dashboard ng ating sasakyan. Sa dashboard. Para pag may dumaan yung pulis, nakikita na kagad. Parking police yun. Yan. $1 na to guys. So 37 for half an hour lang. Yan. So ganyan yan guys. Kapag dinaanan ng pulis, titingnan nila. So guys, nandito na tayo. Mag-aano na tayo. Tayo pupunta sa dulo. Ito yung bilihan ng mga halaman dito. Ayan. Kaya pupunta tayo dun sa dulo. Gahanap tayo ng ano. Maghahanap tayo ng tulos. So guys, ito yung ano. Wala yata yung nahanap natin. Wala yata silang mga tulos ngayon. Kasi yung dahil sa COVID, wala silang ano, yung order nila sa US. Parang nadi-delay. So guys, wala sila ngayon. Dito, tingnan natin dito. Sa area. So guys, ganito ay nahanap ko. Nahanap ko 6 feet. Kaya lang ito $5 isa. $5.99 yung price niya. Pero $6 na siya. Para halos ganito. Pero wala. Wala pa tayo sa gabi doon. Wala sila guys na hinahanap natin. Ganun sana, kaya lang medyo maliit na, medyo mataas. Kasi pag yun ang kinuha ko, pag binaon ko, mababa na siya. Kasi wala. Hanap tayo dito. Guys, wala sila nga hinahanap natin. Ayun guys, mga halaman nila rito. Meron din silang ano, bonggabilya yata tawag. Ayan, yung mga bonggabilya din sila. Yung mga rose. Kung ano-ano. Ayan guys, wala yung hinahanap natin. Wala sila. Mga halaman nila, gaganda. Ayan, may gumamela. Ito, gumamela. Ayan. Sunflower. Kaya lang yung maliliit, parang bonsai. Yeah, wala na silang halaman. Walang gano'ng nagtatanim ngayon Kasi COVID. Wala silang gano'ng order. Tapos dito yung mga patabaan nila. Wala. Ito yung mga ano nila, pataba. Guys, uwi na tayo. Wala Uwi na tayo. So
So guys, wala yung gusto nating bilhin eh. Uuwi na tayo. So kung ano na lang yung tulos dun sa bahay, yun na lang mapagtyagaan. So next year na lang siguro ako mag-i-invest sa mga tulos. Kaya uwi na tayo. Tingnan mo natin. Uwi na tayo guys. Ayan, hindi naman nasulit yung ating ticket. Init. Ayan guys, wala yung bibilin sana nating tulos. Walang available. Kasi yung mga order na from US, di nagdatingan. Kasi doon sa COVID na yan. Ayun, uwi muna tayo. Kung ano lang yung mga tulos natin doon, yun na lang ang pagtyagaan natin. Meron pa naman akong mga tulos eh. Yun. So guys, uwi na tayo. Ayan guys, nasa bahay na tayo. Next time na lang uli. Hanap na lang uli tayo or check ko muna yung mga tulos ko dito. Kung pwede yun, kung sakto. Kung sakto, yun na lang muna. Tapos next year na lang ako maghahanap uli. So guys, dyan na lang muna. See you next time. And God bless everyone.